may nito na. Natay na eh. Ay! Ay, dahil pala magkibuhi naman ako. Ayusun tayo niyo. Mga makalat mo na naman. Dahil pa lamang yun na nababawasan. Tapos Pusing! Ay! Ano sabi Pusing? May laga. Ay naga, ano lamang? Iguatan na lamang dyan. Iguana? Ano naman ka na? Oh, di pa lamang aning buhay naman daw. Kaya nga maringalit ka, nyaw ka. Ano lamang? Pintura, kabilya, tungo, pala. Wala na. Lana? Hindi pa na pagtitigda. Unaling mo ng hardware, maalala ka. Ano ba yung ba? Unaling mo lalain. May tute. Ano pa? Oh. May interior. Ano? Oh, pangbubong. Oh, may mitraus. Uy, ka nga din. May gaspang. Sando pang hotdog. Hotdog! Sando pa. At agay, manlalawag ko yung hotdog. Isaw, sa customer rin eh. So, daya ko yung walang pinahana. Sarong sakong bagas. Sarong sakong bagas. At agay, manlalawag ko yung bagas. Ibang tawyaw. Nakahiling ka ligdi kitawyaw. Anyaw, dyan tiner, mga pintura. Pipalibong muna naman ang payo ko. Agang-aga. Barnes. May barnes. May barnes kita dyan. Sa stainless. May barnes sa stainless. May barnes sa kahoy. Ano na? Minagato lang kulisap ko. Ano ba yan talagang bakal mo? Bitsign. Bitsin! Uyubo-yubo ko na. Hanggang mo naman naman ang ano. Oto miswa. Miswang tansiyan! Ay, Tansi ba ka pagiling mo kan? Nakulaw naman ang miswa! Miswang! Miswang! Ayan na yan, no? Panggakotan! Pagka yun napupukul nitong parabakal na rin. O ano pa? Hanapon mo nga ni Digdi, oh. Suya ang digding tinda ko. Hardware bagay na eh. hardware pa ba kalungkaw? Hardware. Hardware? Ano lang bakalon mo? Anong pambantayan ko? Ako na mabantay. Kabo mo dahil ka na mapagal. Dahil ko mananitibig pabakal. Kung bakalon mo, bakalon muna. Malibong na payaw. Malibong na bayaw? Alat. Alat ko na. Malibong na payaw. Igwa. Igwa malibong na payaw. O niya, o. O na malibong na payo, oh.